Tulfo versus Go, Presidential Dark Horses. So ngayon dad, nagkaroon ng bagong survey ang Pulse Asia at ito ay vice presidential survey lamang na pinagtapat nila si Erwin Tulfo at si Robin Padilla. Sa survey na yun, lamang si Erwin Tulfo. Pero nung pinagtapat si Erwin Tulfo kay Bongo na senador, pareho sila ngayon, lumamang si Bongo. So ngayon, ang naging usap-usapan dito, paano kung it doesn't matter whether this is a vice presidential survey kasi it's a preference survey of this person or that person. So ngayon, ang lumalabas, ang posible palang dark horse na pwede maging presidente ay si Bongo or si Senator Bongo. So dad, ano nakikita mo dito? Well, meron akong kwento diyan tungkol sa mga politiko kasi meron tayong kasabihan na sinasabi nga natin, paano natin malalaman kung sino yung tamang politikong ihahalal natin sa ating bayan, sa ating mga mamumuno, di ba? So meron kasing isang kwento na sinasabi nila para daw masukat mo kung totoo yung politiko o hindi. Meron kasi isang politiko na nagkukwento na may na-meet siyang isang bata na gusto rin maging politiko, bago pa lamang siya. Tinanong niya yung bata, sabi niya, bakit mo gustong maging politiko? Ang sabi ng bata, kaya niya gustong maging politiko ay dahil daw para pag siya'y naupo at nahalal, pamimigay niya yung mga pera sa mga mahihirap para matulungan sila. No? So, yun ang kanyang pakay. So, sabi ng politiko, ganito gawin natin, no? Itong mga mabuting politiko na pinag-uusapan. Sabi niya ganito, bigyan kita ng trabaho. Ayusin mo yung bahay ko at babayaran kita ng 10,000 kada buwan, no? Kahit na ilang oras lang kada araw o kada linggo, no? Anong ibigay mo para kumita ka at yung kikitain mo, yun ang ipamigay mo sa mahihirap habang hindi ka pa politiko. Ang sagot itong batang politiko na gusto maging politiko, sabi niya, ba't hindi mo na lang ipamigay diretsyo sa mga mahihirap yung pera na sinasabi mo sa akin? So, ang sabi ng politiko, siyempre kinakailangan trabahuhin mo bago ka mamigay. Kasi wag mo yung namimigay ka nang hindi mo tinatrabaho kasi hindi yun ang tamang maging politiko. So yung kwentong yan, naikwento lang natin para maunawaan ng mga kaibigan natin, ng mga kababayan natin, na isang tunay na politiko na nagmamalasakit sa bayan, alam niya na kinakailangan trabahuhin niya ang ikabubuti ng sambayanan. Hindi yung mamibigay na lamang siya ng mga ayuda na alam naman niya hindi niya pinaghirapan kasi galing sa mga buwis ng ating mga kababayan at pinamimigay niya kung kahit na papano kasi nga nilulustay nila, winawaldas nila yung pera dahil nga hindi nila alam kung paano paghirapan yung kinikita ng bayan. So anyway, going back to the topic, sino ba ang sa tingin ng mga kababayan natin ang tamang maging Pangulo? Totoo yung sinasabi nyo, no? Sila yung mga dark horses. Kasi ngayon, ang pinag-uusapan natin mga potential presidential candidate is si Vice President Sara Duterte. Pinag-uusapan natin kung sino-sino pang iba na lalaban, sila dating Leni Robredo, na Vice President Leni Robredo. So, at yung iba pang kandidato, may Tulfo din na lumalabas. Pero, ang hindi nakikita ng mga kababayan natin, yung mga dark horses, kasi kadalasan sa presidential race, lumalabas yung mga pangalan na yan sa dulo na, no? Yung mga number one contender, kadalasan nalalaglag sila, no? Sa lahat ng mga naging number one contender in the past for the president, pagdating sa dulo sila yung nalalaglag. Except for one, yung panahon ni Vice President Erap Estrada, na number one at sa survey ever since, nagtuloy-tuloy. Pero may mga hindi rin natuloy, no? Mga dumausdos, no? Like for example, si Vice President Binay, dumausdos, no? Hindi rin siya natuloy, no? At nung panahon din, si Mar Rojas, na sa akala nila siya na yung susunod, no? O si Grace Poe rin, no? So maraming mga ganun na nangunguna sa contention sa survey sa umpisa, pero pag din sa dulo na ipag-iiwanan sila. So in this particular case kasi, ang problema kasi dito, sa kampo nila Duterte, for example, sa impeachment case na mailalatag, baka makita ng mga kababayan natin na napakaraming ebidensya laban kay Vice President. At pagka nagkaganoon, baka magbagong isip nila. Kasi Bongo ang possible na maging contender for the Duterte camp. No? Sa administration camp naman, pwedeng si Tulfo ang isa lang nila, ilaban nila. No? So kung titingnan mo, pareho kasing may brand recall. No? Of course, ang brand recall ni Tulfo pangmasa. Si Bongo naman, ganun din. No? Nakikita natin mga malasakit center. No? Napakarami siyang itinatag na malasakit center lalo ng panahon ni President Duterte. Kaya nakikilala siya for that. No? At saka nakikita natin, napakasipag din. No? Ikot ng ikot. Talagang nandun siya sa mga may sakuna, sa mga dilubyo na lugar. Nagbibigay ng tulong. Nandun siya sa mga tao. Nakikita natin na sobrang sipag din ni Senator Bongo. Si Tulfo naman, of course, no? Kasi kung sinabi mong Tulfo, para siyang produkto na sikat, no? Para siyang Coca-Cola na ang dali ring maalala ng tao kasi nga yun ang naging byword slogan na sumbong mo kay Tulfo, no? Kung may mga problema yung mga tao. So this is a very interesting fight, no? But of course, maraming critical factor kasi dito, no? Number one,
sino ba ang susuportahan din ng administrasyon, no? Na kahit napatago, kahit na hindi openly, no? Kung sino yung susuportahan sa kanila, mas malamang may konting pag-asa yon. Kasi siyempre, merong makinari ang administrasyon. Although hindi mo rin pwedeng ikatwa yung organisasyon ng mga Duterte, no? Kasi napakalakas yung kanilang organisasyon. At saka kahit na hanggang ngayon, nakikita natin na marami pa rin talagang naniniwala sa ating dating Pangulo, no? So kaya nga marami pa rin sumusuporta. So this is a very interesting fight na sabihin natin kumbaga sa Pacquiao versus Mayweather ito kung sakasakali, no? Kasi hindi sila pinag-uusapan laging vice president, pero it's very possible na sila yung maging presidential contender in 2028. Ngayon, Dad, kahit na masasabi natin na mababa sobra ang trust rating ngayon ni President Bongbong Marcos. At it seems to me na yung strategy niya para sa mga kalaban niya or yung mga upcoming presidential candidates that are not pro-Bongbong like sila Sara Duterte is to have the impeachment trial against Sara. And nakikita natin dito sa latest na survey na to, si Bongo 47% ang kanyang favorability rating versus Erwin Tulfo was 42%. Pero parang pinapamukha rin ng Malacanang na meron silang parang secret weapon against sa mga other Duterte allies like si Bongo, kasi sinasabi nga ni Trillanes na may arrest warrant rin daw siyang i-ready ipalabas against Senator Bongo. So Dad, do you think na kahit na mas popular nga ang mga pro-Duterte candidates, na ang strategy ng Malacanang, even though Malacanang is no longer popular with the masses, is to just jail or impeach all of their enemies? Is it possible na lahat ng mga pro-Duterte candidates na kahit na sa sobrang sikat nila, basically gagawan ng mga extra measures ang Malacanang to make sure na hindi sila makatakbo? Well, I wouldn't really call it that way, no? Kasi parang minsan kasi mga tao parang masyadong binibigyan ng weight o timbang yung impluwensya ng Malacanang, no? Una, pangalawa, parang masyadong accusatory yun, na parang ating inaakusahan yung palasyo o Malacanang na may kinalaman sa mga nangyayari. Kasi kung titingnan naman natin, yung mga nangyaring EJK, wala namang kinalaman ng palasyo doon, no? Number two, yung pagsampa ng kaso sa ICC, wala pa noon ng ating Pangulo. In fairness to all parties, no? Wala pang Pangulo natin, no? In fact, that time, natalo siya bilang Vice President, wala siya sa posisyon. Nung naisampa itong mga kaso ito sa The Hague, it was sometime in 2018, no? 2019, before tayo nag-withdraw, no? Kaya nga tayo nag-withdraw kasi nasampahan siya ng kaso doon, may mga nagreklamo. So, in fairness to the palace, I don't think they have a hand in particular sa mga nangyayari sa ICC. Nagkataon lamang na nagkaroon sila ng hidwaan at ito yung mga issue na dumating sa ating bansa na hindi na rin nila pinotektahan kasi nga nagkaroon na sila ng hidwaan. So, in that particular case, I wouldn't say that the issues in The Hague na pinakailaman ng Malacanang, nagkataon lang na nagtagpo yung tadhana, kamay ng Panginoon na sinasabi natin, na nung bumaba yung mga ganitong aresto, nagkaroon na sila ng hidwaan, kaya hindi na siya naprotektahan. So yun ang issue number 1 doon. Issue number 2, yung mga kadamay dito, yung mga co-perpetrator na sinasabi nila na kasama si Senator Bato de la Rosa at maaaring kasama ni Senator Bongo at iba pa. Again, hindi rin kamay ito ng Malacanang kasi itong mga kasong ito na isang pa to noon pa bago pa naupo itong bagong pamahalaan, itong ating pamahalaan ngayon. So, ngayon lamang talaga nagsisilabasan yung mga warrants, no? So nagkataon, kaya nga minsan yung ibang tao nagkakaroon ng parang pagdududa, no? Na parang kamay ba to ng gobyerno, kamay ba to? Definitely not, no? Yun ang totoo niya na nangyari na to even before the president became a president. In fact, that time he never even, hindi naman sigurado kung siya maging pangulo kasi akala ng lahat si Sara magiging pangulo at that time, no? So in fairness to the palace, no? So I don't think it's really the palace hand to have hand in this warrant of arrest. Yun lang ang pagkakaiba. The palace could have protected them by delaying the serving of warrants, but the warrant will still be there. That it cannot something that cannot just be ignored, no? So, yun ang issue number 1 doon. Issue number 2 is hindi naman natin siguro masasabi na porque merong malakas na kalaban sa kabila, tutulungan ng pamahalaan, no? O susuportahan ng pamahalaan. I think it's up to them, no? Of course, ang kanilang pangamba lang, kung ako'y nasa katayuan nila, siyempre kung sakaling yung mga pro-Duterte ang mananalo, alam nila na talagang gagantihan din sila, no? So siyempre meron nga mga ganung pangamba, no? So siyempre kung ikaw sila, kunyari ikaw yung pangulo, siyempre hangga't maaari gusto mong suportahan yung hindi nila kakampi o hindi yung kasama nila. Gusto mong suportahan yung mas kakampi mo o mas neutral kaysa sa iyo, para sa ganun hindi ka naman malagay sa alanganin. Ngayon naman, when we analyze it too, kasi mga netizens nagko-compare, no? Kung halimbawa, kung si Erwin Tulfo at si Bongo ang maghaharap, pareho daw sila may mga baggages, no? Ang baggage ng mga Tulfo, syempre, maraming mga na-disgruntle na mga na-shame or na-name and shame or na-pagbintangan sa kanilang mga TV show. So may mga grupong disgruntled sa mga Tulfo na some of them claim na they were wrongfully shamed at sa kanila at sa kanilang mga sinasabi ng mga netizens, tingin nila mali daw yung mga pagbibintang ng mga Tulfo sa kanila at sila
pa daw ay nanalo sa mga ilang kaso na binato ng mga Tulfo sa kanila na mali. So, shiname lang sila pero sa totoo lang, hindi naman daw sila guilty. Masyado nilang pinanigan yung nagsumbong sa kanila at hindi sila naging fair. So, may ganung disgruntled group naman dito. So, on the side of Bongo naman, ang pabigat naman niya is naging involved siya sa previous president, which is also both an asset and a liability daw. Kasi ngayon, naging liability dahil may mga arrest warrant siya at syempre, nasasangkot siya. So, siya parang naging accessory siya to yung mga nangyaring mga questionable na mga drug war activities daw. Yun yung mga baggage naman ni Bongo. Yung nga lang, on the positive side of Erwin Tulfo, he's known to be a man who wants to help people resolve problems in the fastest way. Sometimes, yun nga, in the very fastest way that they actually, proceed to naming and shaming, and sometimes it's a good thing for others na shortcut yung justice, but there's also some questionable procedural methods there kasi hindi yun nangyari sa panahon nila President Duterte. Nag-shortcut din sila ng mga procedural methods to get supposed justice done. Pero ang positive naman kay Bongo on his side is that wala naman siyang sinasabing masama about the administration, wala siyang sinasabing masama about kahit kanino. In fact, ang pagkakilala lang sa kanya tao is matulungin siya. So that assessing these two, ano ang tingin mo mas nakatitimbang? At syempre, ang pinaka-ultimate question, should the admin even field an admin candidate or should he just take a neutral stand? Well, kasi isa-isahin natin mga issue, nabanggit mo yung between Tulfo and Bongo, yung mga kanilang baggages, advantages, bawat isa sa kanila. Totoo rin yun, may sinasabi nga tayo kay mga Tulfo brothers, nakilala sila sa mga ganyang pamamaraan kasi yung parang golpe de gulat ang tawag doon, yung tatakutin nila yung mga nirereklamo ng mga lumalapit sa kanila at pagkatapos hihiyain nila, o akusahan na nila kaagad na hindi man nila papakinggan minsan yung kabilang panig, o bibiglain nila minsan na natatawagan nila, para sa ganun pagbuka silang pogi, so parang ginagamit nila yung mga reklamo ng ibang tao para sila sumikat, pero sa katotohanan yan, marami rin naman sila natulungan in fairness to them, pero marami rin silang mga napagbintangan o naakusahan na mali, so kaya nga I think in the process na kung aking naalala, nagbago na rin sila ng sistema, may screening process na rin sila eventually, So binago rin nila yung kanilang sistema. Saka nag-iba-iba na nga sila ng topic, Kaya nga si Raffy Tulfo is more about love affairs, Si Erwin's different also, yung isang kapatid nila, iba rin yung mga subject matter niya, nagkanya-kanya na silang landas, Pero kasi nagsimula silang gano'n, Tapos nakilala sila. So parang yung brand nila naging Coca-Cola na ng industriya, Na pag may problema ka, dumulog ka sa kanila. Pero ngayon kasi may proseso na rin sila na ni-screen nila, tinitiyak muna nila yung problema kung totoo o hindi at tinatawagan din nila yung kabilang party bago nila inilalatag sa TV program. Hindi katulad ng unang panahon na nung nagsisimula sila hindi nila ginagawa. Kaya maraming mga nainis din sa kanila o nagalit. Pero in fairness, parang ang tingin kasi sa kanila ng masa, sila'y matatakbuhan kung sila'y naapi, kung sila hindi nila alam kung paano magkaroon ng hustisya sa kanilang kinasasadlakan, so sila tinatakbuhan. Si Bongo naman, nagkaroon ng ibang image, kasi napakasipag. Nakikita natin, hindi siya masyadong talkies, hindi siya masyadong madaldal, pero napakasipag naman niya sa mga activity. You see him here, you see him there, you see him everywhere. Yung parang nandun siya, bawat sa may mga lugar na may problema, nandun siya, tumutulong, inaakap yung mga tao, nakikidamay siya sa mga tao, tinutulungan niya. So, nagkaroon siya ng ganong image. Kasi malasakit center naman yun, naging napakalaking kumbaga identification factor sa kanya. So, lahat naman kasi ng politiko may baggage na sinasabi natin, may negative side yan palagi, Pero at the end of the day, siyempre, ang tanong diyan, una, sino yung babasbasan ng Panginoon? Pangalawa, sino yung talaga magpupulsuhan ng mamayan? So, sa tingin ko kasi, between the two, medyo llamado si Bongo kasi nga, parang ang mga kababayan natin ngayon sawang-sawa na sa mga daldal at daldal lamang. Si Bongo kasi pinapakita niya action man siya. So, baka itong pagkakataon na to, ito na yung maging pagkakataon na magkaroon tayo ng isang sinasabi nga natin one-syllable president. Kasi may mga kolumnista nagsasabi na walang magiging pangulo na one-syllable. Ibig sabihin yung may lahing Chinese o lahing Chinese. Kasi nga, ang mga Pilipino ayaw sa ganun. Pero in the contrary, I don't think so. Kasi nakikita naman natin, ang mga kababayan natin, ang kanilang hinahalal, hindi yung lahi mo. Basta Filipino citizen ka, kahit na anong lahi mo, basta ang importante, alam nila na tinutulungan mo sila. Alam nila na nararamdaman mo ang kanilang damdamin at kanilang mga kalbaryo at gumagawa ka ng paraan para sila tulungan. Kaya nga ganun sikat din si Tulfo, ganun sikat din si Bongo. So ngayon, ang tanong naman dito, ang administrasyon ba dapat makialam? As far as I'm concerned, dapat hindi na lang kung ako sila. Pero siyempre, hindi mo rin maaalis sa kanila. Kung may pangamba sila
na baka kung yung mananalo, hindi nila kakampi o hindi nila kakilala, baka sila balikan at saktan din, di ba? Kasi, siyempre, minsan, pag ganyan politika, nahaluan na ng minsan kung ano ng issues yan, no? So, lahat naman kasi ng Pangulo, may mga pagkukunan at pagkakamali yan, no? So, pag yung uupo na susunod, hindi mo kaibigan o kakilala, baka talagang habulin ka o saktan ka o gawan ka ng problema. Kung titingnan natin kasi, no, from from the time of Marcos Sr. up to the present time, si Marcos Sr. Parang na house arrest siya sa Hawaii during that time, no, nung naupo si Cory, no. Si Cory hindi naman nakasuhan, no. Pero yung sumunod sa kanya si Ramos nagkaroon ng kaso, pero hindi rin masyado kumbaga nadiin, no, kasi nakita naman ng mga tao na parang hindi naman ganoon talaga yung kanang pakikialam at kasalanan. But after that, sunod-sunod na, no, nagkakaroon ng problema, no. Si Erap, si former President Erap nakulong, no. Si Gloria Arroyo ganun din, no, na nakasuhan, na nagkaroon ng kulong, no, na hospital arrest siya. Si Pinoy lang medyo muntik makasuhan din dahil nga doon sa mga nangyari sa yung nangyari sa Mindanao na Sub 44, no. So yung mga ganong issue, no, so muntik pero hindi nakasuhan. Ngayon tapos sumunod niyan si Duterte na nga, no, ngayon nakakulong din, no. So siyempre may pangamba ngayon yung mga susunod na pangulo, yung mga pangulo ngayon, baka sila din mauwi sa kulungan pagkatapos ng kanilang paninilbihan. Kaya mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Parties, naniniwala kami na dapat may edukadong publiko para magkaroon tayo ng educated voters. Kasi ngayon, nadarating na naman ang bawat halalan. Maraming mga tao na minsan naniniwala sila sa mga fake news or fake information, but we should stick to the facts. Who really is the right person that will uplift the country? To make that vote, you must have an educated vote. To have an educated vote, you have to have an educated population. And that is the main solution para umangat ang buong bayan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sayan, yung coach ng bayan. Mga kababayan, kung gusto natin na mas magandang kinabukasan para sa Pilipinas, kailangan natin piliin ang better leaders na magbibigay ng kanilang puso at ng kanilang katawan para sa kinabukasan ng bawat Pilipino. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon ng bawat Pilipino para lahat ng Pilipino mas alam nila kung sino ang tama na dapat natin ihalal para sa ating kinabukasan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, kung nais ninyong magkaroon ng mga mumumuno at mamamahala na uunahin ang inyong kapakanan, una, manalangin kayo sa Panginoon para magabayan kayo sa inyong mga tamang pamimili at inyong tamang iluluklok sa mga ating pamahalaan. Pangalawa, piliin ninyo yung mga politiko at mamamahala na uunahin ang inyong kapakanan, titiyakin na taus-puso ang paglilingkod sa ating bayan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.